Good morning! Happy Friday, guys! January 7 na agad! 1 week na agad yung nakakalipas, diba? Ayun. Kapag ano muna, kape na muna. Kasi ano namin today, booster namin. Ayan, tinext ako kagabi nung city. Basta parang may group text na sinend. Ay, teka lang. Nakakuha. So, yan. Booster na namin. 8 to 1 daw yun. Sabi ko mga, ano na kami punta, mga 12 siguro or 11. Luluto pa lang. Nakapagsangag na ako. Alam niyo na, favorite nilang sinangag talaga. Uy, gluten! Ito pa lang. Coffee muna tayo. Fave ko. Hindi kasi ito matamis. Ulit-ulit na ako, diba? Itong gusto ko to. Hindi siya masyado matamis. Bilis. Ang bilis ng araw. Nakapitong araw agad ang January. Which is okay lang yun kasi 1 month na lang. Tapos ko na si Tonton. Yes. Makakaano na tayo. Makakaluwag-luwag na tayo sa hulugan. Tapos, 1 year na lang si Tonya naman. Yan. Magkakasunod-sunod naman yan yung 3 sasakyan eh. Yan. Sabi ko nga, matapos lang yung mga sasakyan. Yung condo na lang ang ang poproblemahin ko. Kasi yung condo, hindi pa rin siya nabibenta, guys. Although may mga paparamdam na bumili. Lalo't ngayon, malapit na talaga siyang i-turn over. Kaya kasi kinontak na ako nung agent ko na may, yung listing na yun sinasabi nila. Yan. So, excited ako. Kasi sa akin naman, if ever ka kung hindi mabenta yun, is, itutuloy ko na lang. Igagapan ko talaga yun. And then, pauupahan ko na lang. Kasi, din yun mag-generate pa rin naman ng income yun, di ba? So, yun. Or pag naisipan, baka umalis kami sa Adela, doon naman nirahan, condo living na. Pero, hindi. Hindi para sa akin ang condo living. Ayoko yung akyat baba sa elevator. Ayoko nun na, nabibingi ako, nahihilo ako. Yan, bago pa mabulok yung dyan, yung sayote, na binili ko nung nakarang linggo pa ata yun. 2 piraso lang naman. Yan, lulutuin ko na siya kasi meron pa akong tira dyan na tinapa flakes, 'di ba? Very versatile. Yung tinapa flakes ni Nene. Kahit saan pwede niyong ilagay 'yon. So, yan. Na ako ng bawang, sibuyas, kamatis. Tapos yung medyo tuyot natin na sili, pero pwede na yung pampabango lang naman. And then, ko pa yung ayan, beef tapa. Beef tapa. Tsaka, chicken sisig naman. Favorite din ni Christian eh. Okay, luto na tayo. Halika dito. Nakapit bahay ka na naman. Ikaw wala ka pang aligo eh. Ayun, hindi ko pa sila napapaliguan guys. Sobrang busy ko. Medyo, hindi ko na-type yung amoy nila na. Kaso wala eh. Hindi ko pa naman kakayanin. Kasi ako lang nakapagpaligo dyan kila Groot. Sa pinaglutuan ko nung sinangag, doon na lang ako magigisa na itong gulay. Ayan. Hindi naman tumikit yung kanin eh. Tapos, ito yung ating tinapa flakes. Yan. Ihalo ko na rin pala yung tira nilang century tuna kagabi. Yan. Alam niyo naman ako, walang tapon. Bawal lang makayang. Papalambutin lang natin yung kamatis. Pakakatasin natin yung kamatis. Hindi ko na pala napakita guys. So, ayan, luto na. Naglagay lang ako ng konting toyo and salt. Tapos, yun na, luto na siya. Ayan, half cook lang kasi gusto ko medyo crunchy yung gulay. Kain tayo guys. Gumawa si Nene ng fresh lumpia. Yan. Sariwang lumpia. Ano ba tawag dito? Lumpiang sariwa. Fresh lumpia. Pareho lang. Tapos ito na yung yung sisig. Tapos yung gulay.
And then, yung fried rice. Kain tayo ang aking coffee na choco. Choco na coffee. Si Chris, mamaya pa yan. May sariling ano yan, oras ng pagkain niya. Kinagalitan na nga yan ng lolo niya. Kasi ang payat. Wala sa tamang oras yung pagkain eh. Kaso, teenager, di natin maano yan. Mapipigilan. So, ayan. Tapos, ano ngayon ni Daddy? Maghanap kami ng... Ano ba yun? Gagawa ng cyborg. Dahil kami yung parts ko ang kailangan palitan. Kaki. Let's pray. Name Father, Son, Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and receive the gifts you are about to receive from thy bounty to Christ our Lord. Amen. Ultrasound. Lagi ko nakakalimutan. Yung pambuntis. Lagi ko sinasabi, yung pambuntis. Yung mapa-ultrasound ko siya ngayon. Yan, breakfast tuloy siya mag-isa. Sanay naman daw siya mag-isa. Sure. Gulay, anak ko. Mamaya. Hindi naman kakain yun. Paalis na kami, guys. Para makapagpa-national ID pa si Daddy tsaka si Nene. And then, magbabayad ako ng SSS and sa PhilHealth, of course, ni Daddy. Yun. Tapos na, guys, yung vaccine namin. Time check, it's 3:15 PM na. So, gutom na ako, kaya dito kami sa Kabalin. Nag-dine na kami. Sobrang gutom ko na talaga. Ano lang kanina ko inahin ko, diba? Yung fresh lumpia alam. Si Daddy. Tapos sila Nene, pinapasunod ko. Kuhol. Sarap. Tsaka yung ano nila, dinuguan nila. Kain tayo. Nandito na pala sila Ayet, yung bayaw ko. Tsaka si Nene, nakakatatlong balik na. Char. Okay, pangilang balik. Ayan, sulit. Ayan, kasi ready na yung food, hindi na hindi na magluluto. Unlike pag nag-dine in ka sa iba, diba? Experience. So, yan. Sarap naman. Kain lang ng kain. Sige na, kumuha ka na ng lechon. Kasi last mo na yun eh. Last mo na yan ngayon. Hindi ka na makakain nun. Bawal na sa'yo eh. Go na. Ayan, pauwi na kami guys. Dadaanan na lang namin sila Nene sa dun sa harap ng ng hypermarket. Kasi nag-grocery pa yun ang dadalhin nila mama. At sila mama, uwing-uwi na. Gawa may napabalita na magla-lockdown. As in, national lockdown tayo magaganap. So sabi ni mama, uwi na kami. Kasi Jepoy na lang maghatid sa amin yung ganyan. Sabi ko, sige may, kasi nag-aalala na rin yun na baka ma-lockdown sila dito sa Maynita. So mamayang madaling araw sila ihatid ni Japong. So yun. And then nakapag na rin kami, nakapagpa-national ID na si Daddy. Nakabayad na ako sa SS. Yung sa PhilHealth lang wala pala dito sa sa MOA. Okay. Ayan, uwi na sila mama. Uwing-uwi na. Pabiyahe na. Dapat mamaya pang madaling araw eh. Uwing-uwi ng parents ko. Mga doggy daw doon. Si Tonto na lang gagamitin. Nino? Nino? Percy? O, go na. Saan na si ang driver niyo? Ako daw. Si Bunso daw, driver. Ingat! Andiyan pa lang, puta, buwang gala. Gagi. Oo, madali. Mag-diaper ka na. May pa may kaldero pa. Ay, oo nga, Tito Ponyo, hindi ko na nakakay sa papaitan sa favorite mo. Ang sarap. Ayan, si na lang, si Japong na lang yung magdadrive at di pwede si Daddy. Kasi si Papa kanina na di ba? Kaya sabi niya si Tonto na lang. Nakaburido na si Papa kasi dapat si Taylor yung gagamitin. Hindi magkasya yung bike ni Papa. Hindi naman pwede kiton yung kasi aalog-alog. Saan lang yung masabi ito? Kailan lang kami. Kaya Hindi pa kang portable. maiwan ka na. Naipambili ni Mama. Ha? Kasi Peter, Umakyat pa ata. baka nakalimutan yung vaccine. Vaccine card.
Sige daw, una na daw po kayo. Ito na naman, asar na naman si Peter. Talaga itong mga tiwi na to. Okay, kailan? May ginawa. Bakit? Ah, naano ko yata yan sa ano? May timpon. Una na daw po kayo. Ayan mo na. Lililim pa eh, no? Ayan, lahat yan sila may trabaho eh. Si Japong lang yung ngayon kasi sakto Friday. Siya na nagpresenta, magatid sila mama. Si Nene kasi, sayang lang, may may lisensya, di magamit. Ayaw mag-drive. Bye! Ingat! Nakoy, naantok na ako guys. Ayan. Pero kailangan muna natin kumain. Kasi ayokong i-storeboy na ko ng tiyan ko na kumukurukok mamaya. Kaya nag-order ako sa Kenny ng ano ba yan, pasta. Kasi ako ito lang. Ninit ko na nga ito kasi tagal. Dumating! Colors. So ito lang sa akin yung gulay. Yan. Kanila yung spaghetti ata with meatballs. So yan, meron pa ako calculator pa ako dito kasi habang inaantay ko eh. Nagkukwenta ako ng mga orders. Baked pasta. Mubos kaya nila to. Mubos niya to, daday. Gusto mo nang kumain nito. May mamantika din eh. Bawal na siya mamantika eh. Mantika, nagsasettle yan sa baba.